So, what's up guys? Welcome guys sa channel ko guys. So, ngayong video guys is shoutout muna tayo guys bago mag-start. Shoutout ka pala kay Arvin Tapang, Lawrence Ramirez, Shadow Gaming, Cool Bros 2019, Pitch Agrabe. Ulitin ko lang guys, baka di nyo marinig. Arvin Tapang, Lawrence Ramirez, Shadow Gaming, Cool Bros, Pitch Agrabe, Noob TV, Catalyst TV, Jaspex TV, Official. So guys, yung video ko ngayon is about hindi po tayo magmamobile legends ngayon. About po ito kung paano tanggalin yung lahat ng friend nyo sa Facebook. So guys, bago simulan guys, gusto ko sana subscribe po kayo sa channel ko guys. Napakadaling gawin lang yun guys, subscribe po kayo. Malaking tulong po sa akin yun. So start na po guys. Download po nyo ang Yandex browser with Protect. Pagka-download nyo guys, open nyo lang. Pagka-open guys, punta natin sa Facebook. Facebook muna guys. Tapos lagin natin yung account natin. Lagin natin. Wait lang natin guys. Mali. So yun guys, nalagin na natin. Meron po ito guys na apat na kaibigan yata guys, 4 friends. Meron nga guys yan guys. So, punta naman tayo ngayon, balik tayo sa home niya. Add ulit tayo, add new. Search lang naman natin is Chrome Web Store. Chrome Web Store. Pinutin po natin to. Pagkapindot po natin guys, so may lalabas pong ganyan, ibang salita. Pinutin po natin yung bilog dito sa gilid. Tayo po natin siya hanggang maging English. Para maintindihan nyo din po yun. So guys, okay na. Punta tayo sa Facebook tools. Pagka-click, click natin to guys. Multiple. Ito guys, may lalabas yung multiple tools for Facebook. Tapos lagyan natin itong add extension. Download started. Hintayin po natin. Yun guys, okay na. Meron na po tayo guys. So yun, nandito na po tayo. Ganyan lalabas guys. Punta tayo sa Facebook guys. Okay na yun. Nandito na yung account natin. Yan. Pinutin natin yung XK sa gilid. Free tools. Makita nyo yan guys. Friends remover. So guys, lalabas sa inyo yan. Yan po yung mga friends ko na Gagawin po natin guys is click natin to. Kung gusto nyo po lahat matanggal, all rows po natin. Kaya apat lang yung friends ko dito guys. So yan lang, apat lang. Tapos pagka bye bye. Unfriend. Yan na guys, unti-unti na sila nabubura. Boom, tapos na guys. Ganun lang kadali guys. Balik tayo sa Facebook. Facebook. Start lang natin. Boom. Wala na guys, wala tayong friends. No more friends. Wala nang visit na makikita tayo. So guys, yun lang ulit. At wala na akong magsasabi pa. Subscribe kayo sa channel ko guys. So yun, maraming salamat. Peace. Tuloy-tuloy lang po tayo. At maraming salamat guys. Amen. Amen. So, good luck sa inyo rin guys, mga nangarap pag YouTuber. So, peace. Yo. Bago lang yan, may giveaway pala sa channel kong to. Reach lang natin ang 100 subscriber. At mamimigay ako ng Starlight skin. At yun lang guys, ganun lang kadali guys. At maraming salamat. Peace. Yo, mahal na mahal kong lahat. Subscribe. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to